You are listening to Kapatid Central, where we talk about the difficult topics the way only siblings can. Now here are your hosts, Donna, Delia, Darlene, and Neil. Hello, everybody. Welcome back to Kapatid Central. Thank you very much for all of you who are subscribing to us. I'd just like to read one of our listeners' message from, actually this is for our grief and loss episode. So si Ate Heng sabi niya, I'm listening to episode 11 crying all throughout the episode. Thank you, Banda family. You are an inspiration. Thank you, Ate Heng, sa message mo. Thank you, Ate Heng. And we have you in our prayers all the time. Okay, so today, in a celebration ba talaga to? Or in commemoration of May 1, Labor Day, we are going to talk about work. Specifically, work horrors. So ano yung mga challenges natin, mga katatakutan na experience natin sa work natin. So, first question. What was your first job right out of university? Oh, yung pinakamatanda muna. Ako, I used to be a teacher. After graduating, I became a teacher. That time, I was only 19 and I was teaching mga 16-year-olds na mga fourth year high schools. No, I would pretend talaga na mas matanda ako kaysa sa 19-year-old self ko. Kasi nga, mga ano sila it's a private school. Most of the students there were, well off. Kaya iba syempre yung upbringing nila. Iba sila magsalita. Medyo outspoken sila. Medyo hindi sila shy compared to those who study sa government schools. So kaya kailangan postura ako. Tsaka talagang for the first time, nagpe-pretend ako I was more than 20 years old. You had to set boundaries, diba, between yourself and the students, parang ganon. Ate Daligaw? Actually, I never left the university. So, pwede ba yung, right out of university? Kasi I didn't go out of the university. So, basically, just like what we shared in the first episode, immediately after graduating, or even before graduating, I was already offered the teaching post in FEU. So, teacher, katulad niya Ate Donna. Kaya lang, I taught university students. Pareho talaga kayo, no? Pareho kayo nagka-boyfriend ng 14 years old. Pareho kayo ng year na kinasal, 2001. Pareho din kayo naging teacher. Pareho rin kami Amazona. Hindi lang tayo, actually tayong apat. Ako sa totoo lang sa takot kong maging unemployed after graduation, grinab ko talaga yung opportunity na inoffer sa akin . Yun talaga yun . I never planned to be a teacher. It was never in my plan, in my dream. Wala sa bucket list ko. Kaya lang, I don't know kung sa Tidona na feel yun, natakot talaga akong walang trabaho after graduation. So, when the job was offered, I grabbed it. Ako naman, my first job out of university was a customer service representative. Ano bang tawag namin? CRO, Customer Relations Officer sa Toyota Manila Bay. Naka 2 years ako doon and I made very, very good friends. Hello, She. Hello, Miss J. Hello, Ava. Hello, Leia. Ang dami-dami nila. Hello, Riza. Ako lang yata iba sa atin. Alam ko yung question right after university, no? Pero ako lang yata yung nagtrabaho sa atin before even graduating college. Kasi nag-work ako sa isang BPO company after ko mag-mission. So, 3 years ako sa UST and then I went on a 2-year mission. And then, while I was applying for Brigham Young University, Hawaii, I decided to work. Kasi sabi ko, sayang naman yung time na wala akong ginagawa sa buhay ko. So, I work sa Convergys, sa Greenbelt. Pero blacklisted na ako dun ngayon. Kasi, nakuha ko yung, what do you call that? Admittance letter? Tama ba yung word? Ano admittance letter from, na-admit na ako sa BYU. Okay. Yeah. Letter of admittance. Nag-submit kaagad ako. Letter of admittance. So, nag-submit kaagad ako din sa company namin ng immediate resignation. And apparently, kapag BPO, hindi ko alam kung lahat pero sa Convergys, kapag immediate resignation, kailangan mong pumirma ng isang waiver na you cannot apply for the same company ever. So, Pag umalis ka ng isang BPO, hindi ka na pwedeng bumalik sa kahit na anong BPO? No, the same company.
Yes, the same company. Yeah, so that was my first job. So I lasted, 4 or 5 months. Kasi nga nakuha ko na yung letter of admission sa BYU Hawaii. And then after graduation, I did my internship. So technically kasama pa rin yun sa grades ko eh. Pero I walked for graduation kasi yun yung last requirement. And then I went on my internship as a designer slash creative digital marketer sa isang startup company sa Florida. Tapos nagtuloy-tuloy na until I was hired to be a web designer. So I guess yung first real job right after graduation was as a web designer sa isang marketing agency. Gusto ko lang i-bring sa attention ni Ate Don na ang lakas ng pickup ng microphone niya. So anytime na Talaga? gumagalaw siya, naririnig namin ang lahat ng bagay, pati hininga mo. Talaga? O yan, kunyari ganon. Kailangan mo na bumili ng bagong mic, Ate Don. So nakailang jobs kayo sa buhay niyo? Ako 2. Ano yung isa, Ate Don? Parang hindi ko naman alam na meron ko pa Hindi isa. ngayon. Ngayon. Oh, okay. Oh, pala. Jobs, no? Hindi companies, no? Jobs. Okay, magbibilang lang ako, ha? Ako ay 4. Kasi although may similarity naman yung nature ng jobs ko, yung last one and this current one, magkaiba yung industry. Ako, BPO, tapos nag-sales ako kasi nag-working student ako. Ngayon ko lang na-realize, ako yung pinakamasipag sa atin, no? Kasi ako yung nagtrabaho bago graduate, nagtrabaho habang nag-aaral, tapos sasabihin nyo ako yung spoiled. Diba? Si Delia mo, working student siya. Nag-ano siya sa office, sa dean's office siya eh. SA Del, no? yata, no? Student assistant. Yeah, student assistant. Pero not because madali lang yun, di counted needed yun. to. Oo, kaya lang kasi, 15 units na lang ako nung third year ba yun? Third year college. Or 18 units na lang ako, te. So, tapos, ang nangyari sa akin, ang layo kasi ng schedule ko. So, in between my schedules, doon ako nag-work. Pero hindi naman talaga, hindi. Oo, tambay lang yung mga ganyan, student assistant. So, hindi work. Uy, excuse me ha. Yan eh. Hindi, excuse me ha. Hindi tambay yun, talagang working kami ha. Pero tinanong ko si Daddy noon kung pwede akong magtrabaho kasi yung mga friends ko dati nung college, si Marie tsaka si Karen, nagtrabaho sila sa Jollibee. At saka Ayaw ni nag-earn talaga Daddy. sila. Oo, nakabili sila ng cellphone. Ayaw ni Daddy. Sabi ni Daddy, mag-focus daw muna ako sa pag-aaral. Nag-apply. Gusto ko pa nga mag-apply as exchange student sa Japan. Ayaw niya. Mag-focus lang daw ako dyan. Si Daddy puro Iba ako yung focus culture dito sa Philippines. Oo. Oo, hindi tayo pinagtatrabaho ng mga magulang natin. Kaya siguro, nung working student ako sa Hawaii, sobrang naapektuhan ako nung... Kasi nag-sales associate ako eh. Ano binenta mo? Doon ako sa isang gift shop. Yung pagkakatanong ni Darlene, anong binenta mo? So, Aluluwa? clothes to souvenir items. Yeah, no, pero meron kasing time na, theme park. So, merong night show na tinatawag. Tapos, may mga sales associate during the intermission number, bababa. Tapos, meron kaming hawak na program saka souvenir book. So, hawak-hawak namin yun. Tapos, sisigaw kami ng program, souvenir book. At dahil ito yung first job ko, well, technically second na, no? Pero kasi yung BPO, parang, kaya ko pa yun eh. Parang, ang ganda pa sa paningin, no? Tapos, very professional kasi pupunta ka sa office. Ito talaga, sales. Tapos, may hawak akong souvenir books. Lakad ako, souvenir books, programs. Sabi na hawak ko sa sarili ko. Parang feeling ko, ito lang ba ginawa ko sa Hawaii para maganitong trabaho? So, masama ng loob ko noon. Oo. So, pero it was a good experience. Hindi naman siya masyadong kawawa. Katulad ng ibang friends ko talaga na nag-work din sa concession stores. Tapos, nag-scrub daw sila ng floors. So, yung mga Pilipino kong friends na first time lang din na mag-work, umiyak talaga kasi ganito na magagawin sa akin, alalay sa Hawaii. So, ano yung pinaka-horrific na work experience niyo sa work? Ako, can I just start? Sure. Yeah, go ahead. Can I just start? So, yung first job ko, syempre, Toyota yon. And really, that was a very, very happy part of my life, my work life. Kasi dito ako first natuto paano talaga makisalamuha sa mga tao outside of school. Kasi iba na yung dynamic, di ba, pag sa work. Tapos yung aking role is customer relations officer. And sa Philippines, talagang dinidibdib talaga natin yung role na yan. Customer service really is paano ba natin sasabihin niya? Kasi hospitality is one of our key attributes as Filipinos.
talagang proud na proud tayo dyan. So, customer service talaga, ina-uphold talaga natin yan. So, feel na feel din namin yan, no? Pero pala, na-realize ko, no, sa Toyota, kasi nga ang mga bumibiling tao doon, hindi naman kayamanan, meron din mga mayayaman, pero syempre, ang binibili nila mga high-value products, kotse yan, no? Na hindi naman bababa ng mga kalahating milyon. Nung time na yon, siguro ngayon, more than 1 million each na, kahit ang Vios. Grabe! Kasi syempre, isipin nyo, hindi ako nagmamayabang, pero kasi syempre, graduate ako sa magandang eskwelahan naman. At meron naman akong honors. Pero sinigaw-sigawan na ako ng mga tao doon. Talagang first, Talaga ba? kasi nga, sinigaw-sigawan Grabe. ako kapag meron akong naalala, isa kanyang, hindi ko na sasabihin kung anong type ng kotse. Basta hindi nag-work na maayos yung brake. Siyempre nagalit siya kasi ano nga naman yon, delikado nga naman sa buhay nila kapag hindi nag-work ang brake. Siyempre ako yung frontliner, ako talaga yung haharap bago naman makarating sa presidente ng kumpanya, ako muna talaga magpapacify sa customers. Ang Toyota, syempre may showroom. Sinigawan niya talaga ako sa gitna ng showroom, sa harap ng lahat ng tao. And I felt really, really small. Parang feeling ko bumili siya ng kotse, pati ako binili niya na rin para duru-duruin niya ako, pati yung mga spittle niya konti pumupunta sa mukha ko, ganyan sa galit niya. Naka-uniform pa ako nun. Pero talagang nakadamdam ba? Oo, sa lahat ng ng ginawa ko para mag-aral, para makapagtapos with flying colors, at lahat ng eye bags ko para mag-aral ang gumawa ng thesis, sisigaw-sigawan lang ako ng tao na to, at hindi ko pa na-mention yung sweldo ko. Mamaya ako nasasabihin nyo. Pero anyway, ito talaga isa sa mga horrific stories ko na hindi naman siguro everyday, pero a lot of times, kasi nga sa amin punta yung reklamo ng mga tao. Hindi talaga masyadong madali. Mahirap yan, customer service. I just want to say, na-impress ako kay Darlene, yung pagkakasabi niyan talagang we value our job as customer service officers or customer relations officers. Kasi parang kapag ako naman ang tumatawag, needing customer services, parang hindi naman ganun ka-importante sa kanila ang job nila. Bakit Hoy, ganun? pati Del. Depende yan sa company talaga. Papangalanan naman natin yung mga telcos na yan. Sa mga telcos ko talaga na-experience yan eh. Grabe Pero talaga. tanong ko rin yan kasi yung hawak ko before na account nung nandun ako sa Converges was for a telco company sa US. So talagang kailangan mabait kami sa customers. Kapag nag-drop yung call, tatawagan mo kagad. Pero dito sa Philippines, no, hindi ganun. So inisip ko, bakit iba yung training kapag American companies yung hawak na account compared kapag Philippine company yung account mismo? Oh, I have to say, Toyota talaga is very parang serious on their customer service values. Meron pa nga kaming laging training about Kaizen. Pupunta pa kami sa Laguna sa Toyota Motor Philippines para magkaroon kami ng training about customer service. So we really take it seriously. And I guess iba rin nga kasi dahil cars at maraming competition, di ba? Pagdating sa car dealership. Pagdating sa telco, wala naman tayong choice. Usually, dalawa lang yung sila at parehas medyo hindi okay, no? Oo nga eh. Kasi sa Pinas, parang iba tayong mga Pinoy pag nasa Philippines tayo compared to when we are with other nationalities ba. Parang nagiging complacent tayo pag sa Pinas. Kasi pag nandito sa mga customer service, Filipinos ang hinahanap nila. One time, may pasyente pumunta sa clinic. So from the moment na nag-register siya dun sa kiosk, until na nag-wait siya sa doctor, matapos yung doctor, wala siyang ginawa kundi magreklamo. Until, tapos, sabi namin nung, nagtitrain pa ako. Sabi nung trainer ko, sana hindi mapunta sa atin yan. Kasi pag sa atin yan, nakaw, delikado, parang full of nonsense, sabi nila. Tapos, napunta nga sa amin dalawa. Siyempre, bago ako, no? So, inaano ko siya, binibill ko, nasa billing na ako noon. Tapos biglang sabi niya, are you a Filipino? Sabi ko, yes, madam. Sabi niya, very good. Best customer service. Sabi sa akin, ganon. Tapos nagulat ako. Tapos nagtinginan kami lahat ng mga nasa counters nga, ng mga kasama ko. Sabi niya, if it's a Filipino, you're the mga best customer service daw talaga.
Pero totoo talaga yan eh. Pero siguro nga tama din kayo na when we are in a foreign land and when we are dealing with foreigners, mas nagma-manifest yung customer service skills natin. Kasi kahit dito, 'di ba, Ate Don, ano eh, parang mas masarap yung good morning ng mga Pilipino. Yung iba, wala namang good morning eh. Pupunta ka sa fast food, hindi naman nakasmile yung mga nasa McDonald's eh. Totoo yan. Sa atin, welcome to Greenwich. Di lalo na yung di ba? Yung kaibigan namin dito, si Sister Jane, gustong-gusto niya sa Philippines. Pupunta raw siya sa SM. Sabi niya, I love your malls. Sabi niya, everybody's so friendly. Pag naglalakad daw siya, good morning, welcome to SM. Welcome to SM. Kada lakad niya raw. Yung mga sales ladies daw, panayang good morning, welcome to SM. Pupunta raw sila sa different countries. Wala naman daw nag-good morning na gano'n sa mga malls. Kaya tuwa siya sa mga Pinoy. Oo. Pero later on, yung sa trabaho ko, may time na na rin ako eh. Parang nasanay na ako. So hindi na ako naapektuhan kasi noong una-una pag uwi ko sa bahay, kinukwento ko pa kay mami at daddy, umiiyak pa ako. Talagang masama ng loob ko. Pero later on, nasasanay ka pala sa pang-aalipusta. Nakakasanayan mo rin ang pang-aalipusta at hindi ka na rin maaapektuhan later on. So, mas nagawa ko na yung trabaho ko nang hindi ako naapektuhan emotionally. Pero very traumatic. Hindi ka kasi sanay, di ba? Tatandaan ko, meron pa ako isang customer dun sa telco account nga. Tumawag siya. Ang concern niya, nasunog daw yata yung bahay nila. So, pati yung phone niya nasunog. So, gusto niya makuha yung contact details na mga nakasave sa phone niya. So sabi ko, ma'am, we don't have that information because it's saved on the phone. Tapos galit na galit siya, pinagmumura niya ako. Alam niya daw na sinisave namin lahat ng information dun sa phone niya at nagbabayad daw siya. So, ako gulong-gulo ko tapos prepaid ba tong hawak kong account Teka lang. Prepaid yan. Kasi di ba merong option to save in the SIM card. Baka yun yung iniisip niya. Maybe. Diba yung last time meron ganun eh. Yung mga Nokia phones namin, either sa phone mo isi-save or sa SIM card mo isi-save. Right, pero kahit yun kasi sa SIM card pa rin no? Hindi naman sa system mismo. Nasunog pa rin. So talagang pinagmumura niya ako, galit na galit siya sa akin. So, minsan pag may mga ganun, matatawa ka na lang after no? Lalo na pag alam mong hindi mo naman talaga kasalanan. Pero kapag nagiging personal nga sila na talagang ikaw, na parang sama-sama mong tao kasi ayaw mo ibigay yung gusto nilang kunin sa'yo. Tapos binabayaran ka nila. So, minsan, mahirap na hindi i-take personally pag ikaw yung kausap at that moment. May mga ganyang bang mapang-alipustang estudyante if you're a teacher? Actually, I was just trying to recall, pero tapos na-recall ko na nga, no? There was a time na merong batang nag-threaten sa akin. Nasa FAU pa ako noon. I cannot really remember the exact scenario, pero ang pagkakatanda ko lang, so may requirement sila, final requirement. And this guy, hindi nag-uniform. Sa FAU required mag-uniform. Non-conformist. Oo, tapos long hair, non-conformist siya, long hair siya, ganon. So ayaw niyang sumunod sa rule ng classroom. Ako naman, I'm just trying to abide by the rule of the university. So sabi ko, I will not accept you in my class unless you do this and do that. Let's follow the rules of the university. Aba, nag-walk out and bago siya lumabas ng door, sabi niya sa akin, watch your back. Parang ganon. So, gulat ako, no? Sinabi niya talaga sa akin yon. Pero syempre, pretend ako na hindi ako natakot. Hindi man lang sinabi, sasaksakin kita sa likod. Hindi niya sinabi ganon. English, oo. Tapos sabi ko, Psycho, is that a threat? Sabi niya na sa akin, I don't know, up to you. Ginanon niya lang ako. And then, nag-walk out na siya, hindi na siya bumalik sa klase ko. So, after nun, hindi naman ako nag-worry. Kasi, Filipinos nga, no? Kahit sabihin natin non-conformist ang mga Filipinos, hindi naman tayo ganun ka-wild. So, hindi ako nag-worry, pero itong batang to, hindi ko na nakita ever. I don't know, I stayed there for 5 years, hindi ko na siya nakita in those 5 years na nag-teach ako. Pero talagang mga ganyang challenges, para comes with a job, right? Mas horrific kapag co-workers natin ang problema. Meron ba kayo naging problemang ganyan? Wala akong co-worker na matandaan na nagpahirap sa akin. Boss, meron pa. Nung una, okay eh. Pero it was really like a frat house, yung internship ko na yon. Basically, kung alam niya na hindi ako umiinom, malamang hindi niya ako tinanggap. Kasi every Friday, meron kaming barbecue pool party
na kailangan naka-swimwear, naka-bathing suit ang mga babae. At di lang swimwear, talagang bikini. Tapos hindi siya nag-hire ng mga hindi actually pretty girls. Ang unang rason niya kasi kailangan namin sa photoshoots kasi product photography. Pero hindi, ganun na yung naging trend eh. Sa US ba walang laws against Oo, meron syempreng law pero kapag hindi mo naman verbalize hindi ka naman mananagot eh. So kapag nag-decline ka naman ng applicant, tapos hindi mo sinabi kung bakit ka nag-decline, hindi ka naman mananagot by law. No? Pwede mo sabihin preference lang. No, pero grabe tong boss na to. Tapos nagkaroon kami ng problem kasi by the end of my internship na actually in-extend niya pa, hindi niya na nabibigay yung paycheck namin. Hinabol ko pa talaga siya para lang makuha yung nakatayo pa ba? paycheck Nakatayo ko. pa ba yung company na yan? Wala na, chinecheck ko. Hindi na sila active ngayon. Yes, so sa ang feeling ko dyan, kasi nga meron silang mga ginagawang hindi talaga tama. So ano lang, it's there's nowhere else to go but down. Ako din meron din akong experience na hindi masyadong mabuting boss. Pero out of all the bosses that I've had, ilan ba naging boss ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Out of the 9 bosses that I had, may isa lang talaga yung nag-bother talaga sa akin. Kasi parang everyday papasok ka, tapos sa email mo makikita mo, what were the 10 things you did not do yesterday? Very negative. Even yung moral ng team at the time was very, very low. Kasi nga, ganun yung pagmamanage. Hindi siya progressive. Hindi about the development of the team, but maybe highlighting more about what the team lacks. Kaya hindi siya masyadong motivational. Well, eto sasabihin ko na. Hindi naman sa hindi ko sinabi, no? Pero never ako naging open about this. The reason why I left my company dyan sa Singapore, because yung pinaka last boss ko dyan sa, wag na natin sabihin yung company, no? Hindi kami nag-click. Lagi kasi akong nagkiklik sa mga boss ko eh. Pero this one, hindi siya marunong makisimpatya. It's but natural for employees na mag-grant ng konti sa buhay, di ba? Lalo na kami, nasa sales kami. So there are times na kahit kami nadidepress or na-stress sa binibigay sa aming quota, di ba? Pero this one, magsalita ka lang ng something na hindi naman against sa company, hindi rin naman against sa kanya. Para lang ma-voice out namin yung stress namin. She will take it very personally. Tapos talagang rarat-ratin ka, bakit mo sinabi to, nagiging naapektuhan mo yung ibang kasama mo. Kasi during that time, I was one of the, actually, naglalaban lang kami nung dalawang kasama ko sa company, no? Pataasan kami ng sales. So kapag daw nagsasalita ako noon, alam ng mga kasama ko na isa ako sa matataas sa sales, nawawalan din ng moral yung ibang kasama ko. Na hindi naman yung ang intention ko. Ang gusto ko lang, mailabas lang yung stress ko, 'di ba? Tapos, para sa kanya, parang mortal sin na yung ginagawa. So, I tried to stay there for as long as I could, pero dumating ako sa point na time na ayoko na. And since I could actually go back to the Philippines with all the reasons I also have to go back to the Philippines, I could give up na ako. It was time. Oo nga. Siguro siya na rin yung binigay sa akin para umuwi. Oo. Sasabihin ko, napakalaking contribution ng managers mo sa overall well-being ng isang employee talaga. If a doctor is very important para sa yung health, physical health mo, a manager is also very important for your overall well-being kasi ilang oras ba tayo nasa work? 'Di ba? Most of your time is spent with people that we work with eh. Oo. Most of our waking hours, nandun tayo, sa work talaga tayo, tapos gaganunin ka. Ano naman tayo sa mga colleagues? Colleagues? Wala naman akong meron pala. Siguro hindi siya masyadong colleagues, but it's more about company policies. Siguro yung company culture. Kasi for example, nung nagtatrabaho ako sa Toyota, tandang-tanda ko to kasi inis na inis talaga ako eh. Wala namang nakasulat talaga. Teka lang isipin ko lang kung meron talaga. Pero feeling ko talaga wala namang nakasulat na dapat nakaitim kaming sapatos. Kasi we were wearing uniforms doon eh. At ang akala ng mga tao, ang taas ng sweldo ko kasi
naka-uniform ako at sa Toyota Manila Bay ako. Pero po, ano ang tawag doon? Minimum wage po ang sweldo ko niyan. Ayun na, mga hinaing. Pero, you just, dress up for the job you want. Kaya hindi dapat masyadong itsura mo kasama, pareho ng sweldo mo. Hindi dapat yun. Dapat mas maganda itsura mo. So, ang sinasabi ko, walang nakalagay na sa policies naman or anything na dapat nakaitim kaming sapatos. So, one time, sinuot ko yung medyo beige kong sapatos. Kasi bago yung beige kong sapatos. Aba, ang kultura. So, minsan may mga, talagang company culture na toxic. Yung kunyari, isa na doon chismisan, isa na doon mga kampian. Aba, ano mo nangyari? Parang pinagtawanan yata ako na magnininang daw ba ako sa kasal? Una, bagay naman yung sapatos ko sa namin, sa uniform namin. Pero hindi daw pwede, dapat daw black. Ay, kung meron bang nakasulat ganyan, basta daw dapat lang black. Nakakainis. Pero kailangan ko mag-adhere. Yung kailangan doon. Before tayo mag-continue, bigla ko lang na-realize, no? Si Darlene, she graduated cum laude sa UP Diliman. And kapag sinabi UP Diliman and then cum laude, mataas ang expectations. Especially sa makukuha mong work right after graduation. So bakit nga ba ganun ka ba yung kinuha mo? Bakit ako nandun? Magandang tanong yan. And I have a very good explanation. So like Ate Del, I was also worried about not getting a job right out of college. Kasi ewan ko naman, parang every year naman yan ang problema ng mga Filipino students. Lagi kang merong fear na meron pa bang trabaho for me. Kaya nga, nagkaroon ng brain drain, di ba? Kasi ang dami nga daw mga intellectual people going out of the Philippines to go to other countries to look for new, greener pastures. Pero kasi, nung time ko, hindi mo alam to Neil, pero nung time ko, mga 1998, siguro 1999, was the start of BPOs, of call centers. And during this time, a lot of my classmates also went into call centers. So they were doing part-time jobs. And ang laki talaga ng sweldo nila. Kinukwento nila sa akin. Kasi most of them pa, merong night shift. So parang meron ka pang night differential. Basta ang laki-laki ng sweldo nila. Kahit na part-time lang sila. Pero I didn't want to go and work in a call center because I didn't feel like that was where I wanted my career to be. So I found Toyota Manila. Ang dami ko syempre pinag-applyan, no? And to be very honest, wala akong pinuntahan na, wala naman tayo kasi masyadong political connections, except for Ate Donna. Sa Ate Donna, madami political connections that I don't have, Sarah Geronimo. So talaga nag-apply lang ako through submitting lang nga pala yun, snail mail. Wala pa naman yatang masyadong email applications dati. Siguro meron na, pero hindi pa siya ganun ka-rampant. So talaga naalala ko, kasama ko sila Paul, sila Mayflower dati. Pupunta pa kami sa General Trias. May malaki, sa Gateway ba yun? Gateway ba yung tawag doon? Ang daming companies doon, di ba? Nandun yung IBM. Inikot talaga namin yung buong compound na yun para nagbibigay ka talaga ng letters. Nagpunta pa kami sa Makati. Siyempre gusto kong, ang dream company ko talaga, Procter & Gamble. 6750 yun. Kailangan ko mag-exam. Nag-exam naman, pumasa ako, pero never nila akong tinawagan until before I was going to come here, nasa wala na. So, ang nangyari dyan, so Toyota accepted me at alam ko, napakababa ng sweldo. So, sabihin ko na, so this was 2003 and can you imagine, I was earning 7,000 pesos. Siguro a little bit more than 7,000 pesos, pero 7,000 pesos. And that was gross. Diba? Hindi yun net. After pag-ibig, after your taxes, after my commute every day, for 6 days a week, Monday to Saturday po ang work namin, and after my budget for food, wala talaga akong pera. So, kinsenas ang maswelduhan sa Pinas, di ba? There would be one salary day na ang parang makukuha ko from the bank, 3,100, mga ganyan. Masaya na ako niyan. Pero yung kinsenas na dun tatanggalin ng pag-ibig at kung ano-ano pang mga taxes, 2,600. Grabe, no? Can you imagine? I had to commute from and to work. Kakain pa ako. So talagang wala na akong social life kasi wala akong pera pang social life. Can you imagine that? So syempre, tayo nagbabayad pa tayo ng tithe sa church because everything that we receive naman
is from the Lord, di ba? So 10% goes to the Lord. At yan talaga, matlakas talaga ang ang testimony ko about tithing. Kasi alam ko I have been blessed because I have been paying tithing. Pero yun talaga, mayroon pang time na alala ko, umutang pa ako kay mami. Ako na nagtatrabaho, umutang pa ako sa nanay ko para talaga masustentohan yung pagpasok ko sa trabaho. My goodness. Grabe, so hindi totoo yung paniniwala ko na kapag graduate ka ng may laude sa UP, sa Ateneo, sa Lasal, na automatic merong mga darating sa yung job offers? Siguro Hindi nangyari totoo sa'yo? yun. Pero siguro totoo yun sa ibang tao. Siguro totoo yun sa ibang tao. So, gitil na ako sa trabaho ko kasi sinisigawan na ako, inaalipusta na ako ng mga customer, no? Tapos, ang baba pa ng sweldo ko. At after ng 6 months pala, after ng probationary ko for 6 months, sabi sa akin ni Cheryl, congratulations, darling, dadagdagan na ng 50 pesos yung sweldo mo. Sabi ko, per day? Sabi niya, per month. Cheryl, naalala mo yon? Para talagang mukha ko per month, 50 pesos. Pero, kala ng mga tao, I was earning so much kasi wala sa itsura ko. Hindi kailangan talaga. Importante din na masaya ka sa trabaho mo. At naalala ko nga, nung time na yung umpisa, syempre hindi ako masaya sa trabaho ko kasi nga iniisip ko, ano ba yan? Gumaduate ako dito, ng ganito. Pero sabi sa akin ni Daddy, syempre si Daddy na naman, it's okay anak, unang trabaho mo yan, magstay ka lang dyan ng 2 years para lang maganda sa experience at maganda din sa resume mo na nagtagal ka sa work for 2 years. Magbibigay din yan ng experience sa'yo. So okay lang yan. At true enough, after 2 years, umalis nga ako, and that's all thanks to Carl Lumibaw. Carl, kung nakikinig ka ngayon, thank you for referring me to informatics in ADB. So yun na yung naging next work ko. And from there, medyo naging mas makulay na yung buhay ko. Pero of course, hindi ko maisasantabi yung mga tao na nakilala ko and friendships that I formed in Toyota. Very good friends ko pa rin sila hanggang ngayon. Pero 7,000 pesos in 2003. Talaga. Pag kinukwento ko yun sa ibang tao. Ate Del, what was your... Ay, hindi ko naman pwede sabihin, no? Pero I'm sure Ate Del was, getting like maybe 4 times my salary. At least 4 times my salary back in 2003. Oo, malaki sweldo niyan. No, 2003 I was unemployed. Yeah. Hindi ka nagtrabaho pala nun. I decided to stay home for a while kasi may maliit akong bata, anak, si Red. A year and how many months lang. Tapos, I'm also pregnant with my second child. So, nag-ano muna ako. Nag-rest muna ako from work. So, nung 2003, mas malaking pera sa akin ni Darlene. May 7,000 siya a month. Ako wala. Hindi, gross yun. Gross yun, Ate Del. So, take home pay ko lang, 5,700, 5,700. Ganun pa rin. In 2003, may 5,600 siya. Ako wala. Di ba? May blessing pa rin pala. Okay, so ako pa rin tungkol sa company culture. So after nung Toyota, nasa na ako, informatics. Then informatics, nagpunta na ako dito sa Singapore. And syempre, immigrant ka. And when you're an immigrant, siguro lahat ng mga immigrant o kahit sino nagtrabaho sa abroad makaka-relate sa akin, no? You try to blend in. You try to fit the mold kasi nga ikaw yung outsider. And you want to fit the culture of your new company. Tapos yung first company ko dito, I also formed some friendships there. Pero hindi kasi ako nagtagal. Feeling ko kasi na na-discriminate talaga ako doon. Madami naman talaga mga nice people. So can you imagine, this is the first time I was really in the company of foreigners. Sa ADB, nung nandun kami sa informatics, madami din mga foreigners. Pero most of the time, yung colleagues ko kasi are Filipinos. Pero this time dito ako sa Singapore, everybody else was a foreigner. 2 lang kaming Pinoy, tapos hindi pa kami magka-department, so wala akong interaction sa kanya masyado. Pero we're very best friends. Hi, Edna! Tapos, basta iba yung culture. Tapos mayroong mga statements minsan na sinasabi, itong tao na to, hindi naman sa akin, pero I'm there. Kunyari mag-uusap sila tungkol sa isang Pinoy and sasabihin nila, bakit pa hindi na lang ito bumalik kung saan siya, so isa pinanggalingan niya. Ganon na ganon. Why doesn't he go back to where he came from? Ganon. So parang sa akin, kahit hindi directed at me yung mga statements na ganon, it offends me. Kasi they're talking about my fellow men. Kahit na minsan madami akong reklamo tungkol sa Pinas, pa rin na, I still feel for my country and my countrymen. So hindi ko,
hindi ko nagustuhan yung ganong kultura. Hindi naman sila lahat ganon, meron lang select few at sa lahat naman ng company meron talagang few people na hindi natin makakasundo, di ba? So, lahat naman ng mga experiences natin, whether bad or good, kay lahat naman yan, charge to experience. We are who we are now dahil sa mga nangyari sa atin. And grateful tayo kasi hindi naman tayo magiging grateful sa mga bosses natin ngayon kung hindi tayo nagkaroon ng bad bosses before. Hindi tayo magiging grateful na sa mga good colleagues natin kung hindi tayo nagkaroon ng mga difficult colleagues last time. Pero hindi, I'm grateful sa lahat ng mga napuntahan kong company. Sabi nga natin, they really taught us how to work as well, how to be better in how we deal with our bosses and colleagues. Kasi kung wala ako sa Toyota, kahit na 7,000 pesos lang yung sweldo ko noon, hindi ko makikilala yung mga friends ko doon. Tapos Carl would not have been able to refer me to informatics sa ADB na naging daan para maging a trainer ako. So when I came here to Singapore, naging IT trainer ako. And that also paved the way for me to be able to go into my current job now, my current company. So lahat yon, looking back, sabi nga ni Steve Jobs, we can only connect the dots looking back. So lahat ng past na nangyari sa atin were there para makarating tayo to where we are now. Dapat lang maging grateful tayo. Maalala lang natin yung mga horror stories, pero more than that, I think we have more things to be grateful for. Yeah, That's right. True, Yeah. true. Sa atin doon, parang walang masyadong shinare na horror stories. Wala bang nangyayari sa secondary school? Meron naman, kaya lang yung mga usual scenarios sa school, yung nagalit yung nanay, pumunta, sumugod sa general office namin, na kinausap yung presidente ng school, dahil nagalit siya sa akin kasi pinutol ko yung kinat ko yung t-shirt ng anak niya. Marika, sabi ko kasi siya. Dito, magagalit din ako sa iyo kung pinutol mo yung t-shirt ng anak ko. Kasi ba naman, sabi ko kasi, wag silang magtatagalog ata. Basta meron akong rule dati. Ay, hindi, itakin niya ata yung t-shirt niya kasi yung t-shirt niya naka-out, naka-polo sila. So sabi ko, if I see that one more time, I'm gonna cut your shirt. Aba, matapang yung bata. Nakita, hindi talaga nagtakin. Ay, matapang din ako. Di kinat ko nga. Di kinabukasan yung nanay, sugod sa office. Sabi ko dun sa nanay, matapang pa ako dun sa nanay. Sabi niya kasi Nike daw yun, yung t-shirt na yun. Sabi ko, alam ko, kahit original pa yun, kaya ko palitan. Talagang inano ko, kahit original pa yun. Kaya kasi, alam ko talaga, hindi naman talaga original yung Nike. Kaya sabi ko, kahit original yun, kaya ko palitan. Sabi ko, kaya lang pinopoint out ko dito, I have to do what I told them that I would do. Kasi pag hindi maniniwala yung estudyante ko. Pag hindi ko pinutol yun, hindi talaga susunod yun. Kahit ano pang rule ang iset ko after that, hindi na susunod yun. Magiging naughty talaga siya for the rest of his, high school life sa school. Tsaka kahit naman ngayon sa mga anak ko, pag may sinasabi ako, ginagawa ko. So, okay, mabait naman yung presidente namin. Nung kaharap yung, ako yung kakampi niya. Pero once nung umalis na yung parent, kinausap ako. Yung pinagalitan ako. Tapos, wala ata akong half ng bonus ko nun. Sama-sama ang loob. More than the Nike shirt value pa yung consequence. Okay lang. After naman nun, sabi ko, alis na ako. Tapos, umalis na ako. Kasi nag-asawa na rin naman ako. Naging CEO ka na ng biyanang household. Ay, hindi. Domestic goddess ako. Well, we hope you guys enjoyed this week's episode. And you can follow us on Facebook and Twitter at Kapatid Central. Send us a message, say hi, or suggest a topic that you'd want us to talk about. This has been Kapatid Central. My name is Neil. And I'm Darlene. Delia here. And I'm Donna. Bye, guys! Bye, salamat po. Bye!